Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Magandang umaga, Pilipinas! Maaksyon ni kabasan, mga kaaksyon. Ipaparantal sa kilamad edisyon na sayan na programa SPN sa Pangasinan Natan. Diyan na saray ulundasig na saray impormasyon na balita pinablimiran na dumarangel saray development at sa luyag na Pangasinan. 380 individual nakibiyang sa face-to-face job fair na Department of Labor and Employment. Kalagran yung ginawa sa year-end assessment meeting na sa Pangasinan Migration and Development Council at sa Balay na Lingayen. Simulat si Governor Amado Pogi Espino III at kinan Department of Transportation Secretary Arthur Tugade. Pieruntan at Sari at Singbatan o may meeting Pieruntan at Singbatan. Iray karaw na marakaliran operators tan Sari Pangasinense at sa pangabubo na sa ibiyahe na sa provincial buses at sa Metro Manila. Naganagagi LGU Pangasinan at tangita na sa self-learning modules at sa SDO at sa probinsya. Ginawa madagagi sa groundbreaking na sa provincial tenement homes and public parks ditan at sa Balay na Lingayen. Mampapatuloy mo so abig Pangasinan Caravan iaaraya utulaan ng drumaran pasan at sa intiron na luyag na Pangasinan pero at ipasabi iray makanabagan niya tulong para at saray umbalay. Ginawa na gagi so sa iya pinalat ya kampanya laban sa panabuso at saray BBE at nasa iya provincial government na Pangasinan. Tan siyempre gagi na sa mapalasapas ya pangitan na sa amelioration benefit na sa kabiyangan na volunteer workers at sa barangay untan tumat na sa civilian volunteers organization at sa intiron luyag na Pangasinan. Tan siyempre gagi at sa report sa ipasabi na sa kabiyangan na Aksyon Radio reporters na rengalan na sayan programa SPN sa Pangasinan Natan. Siyempre kolob kantabayo sa amigo yo siya si Commander Dante Cera. Taan natin dyan saray detalye na saray impormasyon balita pinablimiran dumarangel. Pero antis nung targagi at awat hindi pa sa report, malalapot paway na istasyon at panabiglay sa pamagitan po ni Aksyon Claire Di Guzman. Yes, Aksyon Claire, please come in. Hello, Aksyon Morning, Aksyon Dante. At gaya nga po ng report natin kanina sa MID, nandito po tayo sa bayan ng Tayug para tunghayan ang pagbibigay ng ayuda ng ating pamahalang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Amado Espino III sa mga CBOs o sa mga barangay tanod dito sa District 6. Kabilang na nga ang Tayug, San Nicolas at Natividad sa mga beneficiaryo na makakatanggap ngayon ng mga amelioration. At sa kasalukuyan mga kaaksyon, Aksyon Dante ay magbabahagi ng kanyang speech or talumpati ang ating butihing gobernador. So pakinggan po natin ang talumpati ni Governor Amado Espino III. Ligo ba ma? Inam apo ngalong, ginamit na, high-powered. Diyan nag-ambush kanya na. Ay, diyan nag-ambush siya apo, ang pwede lookout, o ang pwede driver. Pero naniki boy, nagsaw niya, kasi may sadusya na tiawit ng armala niya. Naparatar niya. Nakita niyo ha, ngiwat pa ilang ata, ang pa'y trabaho na. Mabali na boy, parisukin niya. Board member, soon to be Vice Governor, may sapay nga palakpak. Niki Boy Reyes ako.
pasit lang tiin sa una ako. Ajay lang mga bagay. Tanwag sa ti piyesta, 30 hanggang 40 minutos. Para panagayat niya kanyayo, maala yung adagos sa amelioration. Aglas term, sigurado, board member Noel Binte niya. Nakotong. Ay, naiparis mo nga eh. Ay, so, nakotong. Paris yun, nakotong mat. Ana, ano balanse? Aday nalumag day Santa Claus. So, managayat mo. Doktor, dati mga konsyal, amo na ti rit na ti barangay niya, mabalen. Hanyo pagsinsinaan, tinakotong kan nalumag. Makarma nga kayo. Board member Dong Perez, apo, palakpakan nyo. Kanda gito'y duwa nga gayom ko, apo, nga vice mayor, susuruin matato yan niya. Mabainak sa Nicolas lumapanak, pero tayog ato'y pare. Lamin dyan sa Nicolas, apo, may istorya kla, para. Basketball kami, San Felipe. Basketball kami. Pero yan, apo, jet pogi nga kadwa tayo, kunana, di siya kumat, nagot na. Lagi ito yung babae, matalpal nyo dyan likod. Yung gaan, Jared ko, ni Vice Mayor, Alvin Bravo. Napugpugi kami. Palapakan tayo ako, Vice Mayor Alvin Bravo. Yan aday, uray may ipit, natibidad. Kita nyo ba? Ipanagayat na kanyayo. Patuguan nyo nga Mayor, Vice Mayor, Keith B. Guzman. Palapakan tayo. Yan apo, day grupo na day natibidad. Hang kayo at payapay ito'y araday, nangipiputang tisyo. Ito'y kayo sumakaw. Palapakan kayo apo, di team natibidad. No, nakabagyan nyo apo, dito doon yung sudad yayan nga apo. Apo Jason, ABCT sa Nicolas, Kandagiti Kapitane, palakpakan tayo isuda apo, si San Nicolas, at nervyosa ka po, kumpleto kayo. Pero, nalpas na kong tungantan, nga. Nangatay. Dagiti Kadwak apo, di provincial government, palakpakan nyo isuda apo. Kung siyempre, gate partner nyo apo, si Agsir-Sirbi for peace and order apo. Dagiti pulis tayo, palakpakan tayo isuda rin ito. Kakabsat, nag-serve ti barangay, babartot, nga CBO. Palakpak man, pati bagiyo ako. Okay. Simple lang ha. 5 minutes. Katawa kayo. Sangaribo ato eh. Pero may bagbagak. At mabaling agirawar basit ni sakit na ka, mabo. Sawa ka. Hindi inambos na ni Papa. Anak nagsao. So, nangagdak. Nangadyo ti pamilya mi nga nagsao, haan. Pero, 20 years ko ti politics ako, inam nga posisyon. May isa nga term nga konsihal, 3-term mayor, nagkapitana ka po, Liga President ti Ili, board member, kanduwa nga term nga yung patugaw yung gobernador. Isang kasakita, nakaramid ti pamilya, adi panagambus na kini Papa. Imbaglangan ng nabiyag. Okay, apo, tuwa, pinaalakin niya na. Inyana, may isang driver, and then may isang security nga police dyan ligod. Imagine nyo apo, 86 nga bala, pilugan. Awan ti bulletproof nga lugan mi ide. Malagay piyog, basketballak ti iliyo apo, naka-Innova aklang, duwa lang ti kadwa. Pero tata ako, ay na apo, awan ti kuwakon oras kon nga may sak apo, nagado security, nakabulito, kita nyo matibiyag ko tatanya apo, ang kapay makainom nga may sam. Para dapat tao din likod. Ay na, pinaramid na tibiyag may apo. Pero, nangadyo kami nga nagsawa po. Pati trabaho may agserbe si probinsya. Sungurad po ni Papa, numabalin, dawatak mat. Unapay ni Papa, adya takder na nga partilis. Kaiso naman tinaging ramid, nagaramid, tinapintas nga pundasyon nga panagserbe ti probinsya ti Pangasinan. Narit na yung siguro niya po, di trabaho na. Nalaing nga tao, leader, imagine ninyo po. 3-termer governor, 3-termer congressman, retired general, dating nga provincial director, nagserbi matitoy tayong, to'y PMC. Malagip yung po. Dating nga kapitan, nakasainid to'y. Retired general, dating nga regional director, si PNP, si Region 1, ambusyan, patayab. Ay, no kaya na nga patayan ti kastoy nga tao, ay, inya teramitan ng kakinyayo nga. Palsir lang siguro, naspak kayo. Ay, kakamsat kas dyan.
Tungarot si kami nga pamilya, ay awa mo teglabang kanya yon, ay sakripisyo ka may estino. Dati nga rin tagarlak nga patarayin ay nga mo mabalin, uray bilyonaryo nga. Pero salamat apo, aday panagbigyo, tidawat ko tata para kinipapak, aday jay suportaan na, kanintatber na nga partido kan party list, aday ati, abante Pangasinan Ilocano, mabalin, si kayo bumawi para kinyanan. Tulungan tayo. Kasi ilang anin ka. Ambok! Pero kakabsat, ajay titawatak as your governor. Second, ajay sakit tinakam ko apo hanag nagsaon. Every election, pangwalok nga laban ato yun apo. Walong nga laban, pero jay tuta. Okay, Action Claire. Okay, medyo kuhan si Action Claire. Tawag ulit, Action Claire. Okay, go ahead, Action Claire. Uray kagiti ang ko. Kakalaman. Sa balik tipugi gamin jay Bautista. Kakabsat, isakat tinakam ko tata, ajay bagbaga dagiti kalaban mi, lalo na di tira da kinyak, awan direksyon ko kano. Ajay tinasakit. Bagbaga na pa, puro kwarta si provincial government is usarin. Ano trabaho ko gobernador. Di ibusat si kwarta si provincial government para kanyayo, gusto. Nag-grogate amelioration TPHW 500 si kayo 1,000. Isoda, gusto din baga ni board member Nikki, makita yun lang before election. Gusto. Ato yung amelioration kakabsat every year atoy para kanyayo. Ipangako kanyayo, tamanga bakakmat, tulungan dakpay, pati dagito yung grupo, July pa ilang nayunak daytan, abo. Iyakit din, nabayagak ti politikan, awan direksyon, at hospital nga yung anirugyan ni Papa. Isang karigatan, si leadership ako, ajay ag-maintain. Ibati nga napintas, i-maintain, sang karigatan, ajay sumarsaruno. Panalaing, nigong ama, ay siyempre, hindi naman sabi nga ni board member Niki, apay, agbunga ti mangga ti papaya. Ay siyempre, no anak mo, nalaing mata, siyempre, pagkapuan na nga itilaing na, hantay lang maintain apo, may nayunan payupay. Ajay tinasakit tataabo kakabsat, ipalawag ko kanyayo. Nabita ko lang agsaw, pero tatapo, agirwarak ti sakit tanakam. Naambus ni Papa. Tapos kasyay, no, kasi eleksyon, pergenda, tinagang ko, ti trabaho, ayhan mo na. Damagan kayo kakabsat. Out of the 3.16 million plus na Pangasinense. Amo yung tatati average kayo, lipas, bago ating aldaw, upat, may sa aldaw ako, the positive cases. Ti intero nga probinsya, may sa aldaw. Palakpak kayo ako, trabaho yung agad. Pero hindi kalman ako, nitong nanayunan, nagbalin tayo nga 15. Siyam, iday alaminos, the positive. Innam, di mababati nga na-distribute intero nga probinsya. Malamang dagiti turista idayan, nga mapan, umununag. Siyam, the positive cases. Pero dagito'y kalaban may ako. Nabadas na, nga nagbantay ti barangay. Patada lang madalay nga, ako. No, arasin ti eleksyon, agit tutuka tayo. Kaso'y kami na po niya, sige, damagang kayo man. At dati mapanti barangay yung. Danugon na kayo ngayon, naramigan nyo ngayon. Ay, dumanog kayo mat ha. Ay, siyak mo, pinaganda, ayan sa uwa ka. May baga daw ang direksyon ko, ay baga magkinada, ay ulbog kayo ha. Nanabannog ako. May isa nga gobernador, 3 milyon nga nasurok nga Pangasinense. No, kahit mo lang kaya mag-gobernador, kahit mag-vice-mayor, President Dakpay, nabannog ako. Sige man, panagwa. Tapos ikanda kayo kwarta. Ikanda kayo ko lang kwarta, yan si problema nga ako. Pero apay nakita yung sudat, 3 nga taon. Ate, tinasakit ako. Nabayaga kong ti politika ako, pero madin, pandemic tatan, makakita kayo ti politiko ng alcohol. Ide, awang pandemic, nga ngay, ataw, naabaktan Ag alcohol ka, sangot ti tao, awano. Pero tatag alcohol ka, uy, awang virus nga ata sigurado. Ikaw. Tapos tatag, sao ka ba? Ada tikayat mo ti tao, ka nagpakita ti nasurok, nga 2 nga tawan. Pero dyan pa ti tao nga nagtrabaho, nagbannog. Agmatan makapasakit tinatong. Lalaki akmat masaksaktan apo 20 years. Adi nangyari lang kini Papa di madin. So, 3-time governor, 3-timer congressman, retired general, ambuset.
Sino kayo? CBO. Siya nga rin, di anak. Bagla na, nag-reto yung kampo. Anak maala. Nga, delikado Ajay, ti problema tayo kakabsat. Pero ajay, imbagak nga rod, jay upat, ti average tayo lang, may saldaw. Dapat ti may isang aldaw apo, 2 lang ti positive cases tayo. Imagine, out of the 3.160 million nga tattao kakabsat, 3 million nga nasurok, 2 ti positive cases tayo. Kasyay tayo kalaing na Pangasinensin apo. Ganun na po tayo kagaling. Ito po ang Pangasinan na gusto po ni Gob Ama ng aming pong administration. Kakabsat dawatat kanya. Pag-graduate ng dakuma, ti arapaat, ti may nga politiko apo, malpas ti termino na. Anak mo nagkurang, anak mo nga inyimot ti provincial government, ti impero nga probinsya. Naritnayo mo tajay sigurado. Kinyak apo, lumabalin, dawatat. Nga tayo man ti imaw yung ako aglas termak. Atay araday yung likod, haan ko na. Salamat kakabsat, nagimas nga balon nga gawid, pasensya kayo, kasi tibusis ko, nakamay sa nga kagudwaak, nga 2x2 dirabe. Nagimas, naglamis, nag-record kami ti greetings, ay naapon, nakaaduak, ang kuamod. Kunada dagiti security, sir, duwa taytan. Anak na may sapay laan. Dawat ko madamdama apo kanagkapitanak mat. Ay, kitaan nyo pakiubos mo matitubay to kasi kailangan ang dawat ko apo dapat ti grupo iti barangay at tuok kayo sagbabainte, sa mga pulo kayo, di duwag gasot yan. So, manuti matubay to tata, 50, 60, anang ina ito. 60 o 240, di mano. Upat. Sa nga pulo, ay, kumagat mo tayo yan Baka kayo nyo ba, malmas kayo. Patrolya kayo pa, kung nagitigabigan kakabsa, tagaluwag kayo. Sa bali, ti panahon damay racing, nayo na kata. Dapat itid may apong megaphone, nagiti flashlight, searchlight nyo, ti barangay. Kada ti ko, ti PHW apo, nga si kami, every barangay, ang kayo gorderang kap, BPF, ibigay shield, nebulizer. Tunong kagasma din na bartas, ay nebulizer, pagamitan nyo. Tapos ikabili din nebulizer, ay din, nga. Pero dadawat ko apo, tagsak kami yung madamdama, sigurado, igatang yung bagas yung lipstick para kinimisis yung ay daduma. Ay umuna nga, paglukat niya po, siyempre, pitikan pa dyan ubot na, bago mo lukatan. Medyo nawala. Kaya sandali lang po mga aksyon at okay, nagbabalik si yes, go ahead, Action Claire. Ang kayo hindi tao nga magmapanito, nakatuwa to. Katakita-takin nga tayo, ito'y baba. Nga. No, amo na tirigat, dapat ito'y baba, ilaban. So, ano nyo nga to? Ngakit din, laban nga to, ito'y baba. Drum fight nga rin, kaya may tulungero na. Papadas ng masalto. Pirdinak, ay, agsawa ka. Danugan na, ay, dumanog ka po ta. Ngakot din. Napannog ako. May masa nga gobernador, talong nga na sarok. Ating rupa ka po. Ay, kasla 13 years old, takmo lang ito, Baby ito eh. Pero pogi tayo lang. Sa kabsa, tagaluwad kayo para ti pamilya at probinsya na imbaga bigat ato. Salamat. Maraming salamat, Honorable Governor Amado po. At yan po yung naging talumpati ng ating Gobernador Espino at inaasahan mga kaaksyon na susundan pa ito ng vaccination rollout dito pa rin po sa bayan ng Tayug, dito sa mga tanod. At kasalukuyan ay nagbibigay sila ng mga damit or mga souvenirs galing ka sa ating Governor Espino. At inaasahan mga kaaksyon na susunod na pupuntahan ng grupo ng ating gobernador ay sa bayan po ng Umingan at bayan ng San Quintin na susunod na pagbibigyan or pagdidistributan ng mga ayuda sa mga tanod. At yan lamang po ang update dito sa programang ito ng ating
pamahalang panlaliwigan. Mula sa gitna ng Aksyon Claire de Guzman, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Okay, maraming salamat. Balbalag salamat, Aksyon Claire de Guzman. Malalaputan sa balay na tayug nilirani sa patuloy na distribution sa amelioration benefits para sa volunteer workers sa barangay, barangay health workers, barangay nutrition scholars, BSPO, barangay service point officer, untan tumot at sa may civilian volunteers organization o CVO, tanod, ayat imbyang mutla sa pangitan na amelioration tabibir-birimot sa may gagawin nasara niya sa Sarabi World Frontliners likod at panmamantini na sa iyo oksoytang karanan at sigaran ni mismo gagi makakaunalanan at ang takuman niya problema ang takuman niya aktibidades at sa ray barangay at sigaran lang sunaan tabay kato naman ang paglabat ya sariad makapinabang o nainda na sa amelioration malala po od sa provincial government na Pangasinan. Ang party kag isari karon man informasyon na balita sa programa SPN sa Pangasinan Natan. Kasumpala na pingaran makanan pakabat paymaro. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Aksyon! Radyo! Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya. Tuloy-tuloy sa iyong programa SPS sa Pangasinan Natan. San Nicolò Cantabayo sa amigo sa si Commander Dante Cera. Simulat si Governor Amado Pogi I. Espino III at kinan Secretary Arthur Tugade na sa Department of Transportation o DOTR lapo agagi at karaw na marakal iran Pangasinense are bus operators sansane mayors at sa iluyag iakumo at abulo yan la susama ay biyahe na sa provincial buses paula at sa Metro Manila. Noong nanununtan nyo agagi at sa may palabas niya ng taon at sa may 2020, December 2020, at imunala na simulat si Governor Pogi at sa DOTR pinuntan at panaralan sa posibleng ipawil na sa transportasyon na sa ribases at sa iluyag. Abang balagagi la po at sa intatagay na kaso na sa COVID-19 despite na several appeals. Manala po sa Office of the Provincial Governor on tantumata sa Provincial IETF at sa iluyag na Pangasinan at aganitan na aprobaan na po amin na transaksyon nilira at sa transportasyon at na pag-aprobaan na sa National Interagency Task Force on the Management of Infectious Diseases o IETF-EID. Bangbala nagagi, no, lapulan di agad sa ay sarayan agawa at maslag sa tututalan at sa gobernador. Ya ay agagi at agendan na imano. Pero sa ituwa-tuwa at pigaran beses laran si musulat at sa Department of Transportation sa National IETF yakumon. Ipawila sa ruta na Pangasinan at sarate provincial buses. Pero lante, ala po sa takaya kaso na si COVID-19 at aga aman atuor ngagaman na aprobaan pinablimiran dumarangal. Natan, la po sa impang-aproba inleksab na sa quarantine classification o alert level system. Ala po dumalatila sa alert level system 2 at kakaroon naman na sa kabyangan nasa iyong balay, kabyangan, nasa iyong mayores, kabyangan, nasa iyong provincial operators, sa pangipawil, nasa pangipawil, nasa biyahe, nasa Pangasinan, pinablimiran na dumarangal, pero agagi, at nanggawa agagi, nasa impansulat naman, agagi, piyan mituyaw, eray kabyangan na stakeholders. O gagi, tabunoy nyo pa, basaan. So say sulat, anan Governor Espino, and kinan Secretary Arthur Tugade, December 9, 2021, Secretary Arthur P. Tugade, Secretary Department of Transportation o DOTR, Clark Freeport Zone, Mabalacat, Pampanga. There, Secretary Tugade, this is with regard to the persisting challenges being encountered by our commuting public and bus companies due to the directive of IETF EID Resolution Number 101 Series of 2021, wherein bus companies are required
to utilize the Northern Luzon Express Terminal o Inlet instead of their private terminals in Metro Manila. As early of December 2020, I have already informed LTFRB Region 1 that I interpose no objection to the resumption of bus operations in and out of the province pertinently to and from Metro Manila, subject only to reasonable restriction in observance of minimum public health standard. A copy of said letter is here to attach as Annex A. In July 2021, with bus operations still wanting, the bus companies intimated during the question hour of the Sangguniang Panlalawigan of Pangasinan that they could not resume operations of their interprovincial buses due to the inlet requirement. Hence, on July 12, 2021, the Sangguniang Panlalawigan passed Resolution Number 620-2021 entitled Appealing to the National Government through the National Interagency Task Force the lifting of the North Luzon Expressway Terminal mandatory usage and consider allowing local bus transportation companies to enter Metro Manila and use their terminals subject to strict compliance with health and safety protocols. A copy of said resolution number 620-2021 is here to attach for as Annex B for ready preference. The said resolution was immediately submitted to DOS Secretary Francisco Tido III as chairperson of the National IETF EID for appropriate action. Months passed since the submission of the said ASPI resolution number 620-2021, but the same remained unresolved by the National IETF EID. Consequently, bus operations to and from National Capital Region remain absent to this day, to the prejudice of our commuters. This in spite of the fact that Pangasinan is currently under Alert Level 2, where interzonal travel is allowed, subject to reasonable restriction by the LGUs, and the fact that our daily new cases is consistently at single digit. Accordingly, with the end view of once and for all finding a common ground to make possible long-awaited resumption of subject bus operation, we may respectfully request the Department of Transportation to spearhead a dialogue between and among all concerned parties / stakeholders. To facilitate the dialogue, the province of Pangasinan is more than willing to host and provide a venue therefore. May we likewise suggest that the said dialogue be conducted the soonest, preferably on December 17, 2021, 9 o'clock in the morning at the Capital Resort Hotel in Lingayen, Pangasinan. We earnestly hope for your prompt and favorable action to this regard. We hail as one, Abig Pangasinan, assuring you of my high esteem. I remain respectfully yours, Amado I. Espino III. So si Katuban Agagi, susamay sulat, kumatlon sulat na ginawa na sa provincial government at panagidaulo ng Governor Amado Pogi I. Espino III. Lapo agagi lang din dakil sa reklamo laulan sa commuting public tanong papoy na tagatutulang probinsya. Pero lante tagdanta manggagawa na kurang sa provincial government nansulat la sa LTFRB, nansulat la sa DOTR, nansulat la sa Department of Health. Ya kumun ipawila so biyahe na sa provincial buses at Pangasinan. Although sa inaprobanda agagi at makabiyahe balat agagi aburido lan lamang iraraman so kabiyangan ng bus operators lapud lugi perdisyon sukyenda ta aking kwanyo man
bayar nira di man sa North Luzon Expressway Terminal insay kaskasi at sa may kabiyangan na commuters ta siyempre ang gira makapaway yun di NLEX niyarin na di man nabatlara ang sampot na sa NLEX pero paloob sa Metro Manila another gastusan o bayaran sa transportasyon so apektado sa transport sector, apektado eray operators dapat mambayar rin nagkakabalag adiman sa North Luzon Expressway Terminal o NLET minsan siyempre gagi umpidwa iray kabiyangan sa commuters another lamat paloob ditan sa National Capital Region si katuman agagi sukuraw na umbalay katon saya gagi despite na wala ratan yung communication sa impapawid o sulat yung impapawid at sa respective agencies at ang gapon aksyon at ating tanagagi kaso na waray aram lante ya malisyoso iray kinda sa abalan na siguro sa probinsya ng Pangasinan sumandi desisyon no kasi at paluuban iray arami transportasyon o ande araramay provincial buses o ande sinatutul sa probinsya ng Pangasinan wherein truth and in fact at ginawa dala sa aminya pulaing pinabulo yan niya makaloob ang balat sa mandidesisyonante at sa National Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Disease o IETF EID at ating tanagagimira and the mere fact agagi simpulan matlara sa LTFRB sa may regulating body piyanagda na prangkisa pangabubon iray amin nga transportasyon o aramay bases agagi at ang gapunin sinsya natan simulan naman na ang kinan Secretary Tugade ay akumon at nawalaan na meeting saray stakeholders napod masyado matlaso sasakbatan na sarayan kabaliyon tayo na sa ibiyahe na sa Metro Manila. Katon insuta ng Governor Amado Pogi Espino III at sa kabiyangan ng Department of Transportation so sa may dialogue saray stakeholders sa manalapod sa probinsya ng Pangasinan December 17 ditan sa Capital Resort Hotel. Kumon, ayan apila, ayan sulat ng Governor Pogi at mananyag at puso na saray manuulay, especially now, anagsabla so kaso na COVID-19 sa probinsya, untad tubod, sa nasyonal, ay nakinat patuloy yung decline. So sarayan kaso, uy lako mo nagagi, dyan panakariragaw, at na-realize lumag sa puso na si National IETF, lumag sa puso na LTFRB, o lumag sa puso na sa kabiyangan na Department of Transportation, pinuntan at nawala na pangkanaunawa, yung makabiyahe at makalooban sa Metro Manila o National Capital Region, iray provincial buses, piyan ang ginakaskase, iray commuting public, yung malala po at sa Pangasinan. Omperte kakisari karuban nila ng impormasyon na balita sa iyong programa SPN sa Pangasinan Natan. Kasumpala na pigaran makanaan pakaba at paymano. Aksyon! Radyo!
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Tuloy-tuloy sa programa SPN sa Pangasinan Natan. San siya kolob kantabayo sa amigo siya si Commander Dante. Diyan saray karuman nila na impormasyon na balita. Agamaran lang sa National Capital Region, tanwalunan aromni, iya probinsya. So herd immunity, unang sa National Task Force Against COVID-19 Advisor Ted Herbosa sa NCR Plus 8 at kinapikabiyangan na NCR, Bulacan, Pampanga, Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, Cebu City, Davao City. Sa NCR at limampasla at sa 90% sa kumliya kompleto na bakuna tan 100% so akawatlan na unaan niya dose inya rin ni Herbosa awalan ni na lugar ya 40% panlabat ni sa kompleto ya so bakuna pero naaraw man niya at gawin niya bakunaan o pambakuna sa December 15, 16, and 17. Walay taluran na talong naso sa kaso kada ago na batla. So na ikukurit ang dakalin ospital aso zero o ang apoy na ikukurit niya balang kaso na COVID-19. Sa ibang talabatla in kwanto at sa Omicron, katon kaukulan niya na kompleto so second dose na bakuna tanuntan tumad at sa booster dose para sa protektado sa ayamin ano bilbilang makaloob so abitla iya variant. Ang balitang ito ay sa inyo ng Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mapalasapa sa gagi so aktibidad na sa probinsya ng Pangasinan. At saya ni Simba Gagi, kanakalagagi na aktibidades, tantumad sa meetings, aray pan-iter na serbisyo at sa publiko. Diyan saya gagi sa local government unit ng Pangasinan at ang iter na sa 575,000 575,000 self-learning modules o SLMs na speech laboratory set. At pangidaulo ng Governor Amado I. Espino III sa Schools Division Offices na Pangasinan, karo managagi ditanan sa Pangasinan Training and Development Center 2. Sa impangiter na sa self-learning modules at manggagutman ubatan tan suportaan sa pangkaukulan na saray mamaestra dan saray estudyante at sayan panaon na pandemya. Akaawat at tig 258,750 self-learning modules so SDO Pangasinan 1 tan Pangasinan 2 leganya 37,500 SLMS sa suniter sa SDO Alamino City at San Carlos City. Sa self-learning modules at inawat na sa school sa Division Superintendent tan aramniran representante na sa Division Offices at sa probinsya si Pangasinan 1 OIC SDS Eli Obaldo, San Carlos City SDS Lourdes Servito, Pangasinan 2 ASDS Wilfredo Sendayan bilang representante ng SDS Danilo Sison tan Chief Education Supervisor Arturo Bilay bilang representante ni Alamino City Mayor Alamino City SDS Lorna Bugayong kalagnan niya inawat mo na SDO Ordinata City na palangidaulo ng SDS Fatima Buando ire speech laboratory gadgets at nakisalamat ire SDS na narunirang representante ng Daruman Schools Division of Office na tuloy-tuloy itutulong at ang suporta na sa provincial government na edukasyon. Diyan sayang taon na gagi at awalan lang na katibukulan niya 1.145 million SLMS, limaran analog speech laboratory set, dan 12,132 tablets sa inter na sa provincial government at sa DepEd Division Office at sa Intiron Luyag na Pangasinan. Matindimad at sa kabilan na turnover ceremony, si Kanadi Board Member Chinky Perez Tababa, Provincial Administrator Nemrod Camba, Provincial Information Officer Orpius Velasco, sa Chief Administrative Officer Ermina Francisco, dan si Set Manager Marife Asiri Tagagi. So talagang tuloy-tuloy irararatan iaaya at gagawin ya programa na sa provincial government at itulong sa stakeholders sa rimang kaukulan at sayan panaon
na pandemya gagi kasi importante lotla at kulang sa sari pasilidades na sa East Coast Division Offices at pinuntan at mas gano susay pangideliver sa ating module sa gagi at timulong la susay provincial government agalay irap naman riso sari mamais na gagi agalay irap dan siyempre nung sa kayo so riso grab da gagi at sa kayo eskulaan at mabayag ya panggawa na saratay modules ya i-deliver da sari kabyangan na estudyante da katon dyan sa gagi kimiraw na natulong sa Department of Education at Pangasinan at sa provincial government ng Pangasinan peruntan at mas napaganon napainumay so pan-distribute na sarayan modules at saray Pangasinense at sa intiron luyan. 15 minutos kasumpalan na alas 10 kabosan kalagaran tunya kaki jad saray kaaruman iran impormasyon balita pinablimiran dumarangel in the ulumad and Governor Amado I. Espino III and Pangasinan Provincial Employment and Services Officer Alex Ferrer. So ginawan na 2021 Pangasinan Migration and Development Council year-end assessment meeting at sa Narciso Ramos Sport and Civic Center karuman matindi ang programa iray local migrant desk officer tan overseas Filipino Workers Family Association President malala po at sa nandaruman distrito at sa probinsya. Diyan sa mensahe ito at ng pasalamat si Governor Espino at sa sakripisyo tan pangakasakay na sa Pangasinense at patuloy na ilalaksab na kaso na COVID-19 ng probinsya. Kaya na to sa patuloy panaluwar na balang sinansakay tan patuloy panangaro sa Pangasinense at sa probinsya. Unang model kinan na PMDC Head of Secretariat tan Pangasinan Paso Chief Alex Ferrer sa igagamtan na meeting at pinawalaan na update sa Pangasinense at sa programa ipapatunton na nandarumaran ahensya ng gobyerno tan sa provincial government at silong na panangidaulo ng Governor Amado I. Espino III. Bilang PMDC Chairman, ang pasabimot na video message si Board Member Margie Orange Sumilde Bersosa at programa pigaran sa pantuntungan at meeting at sa highlights at sa accomplishments na PMDC tan sa updates na programa na provincial government at sa migration and development projects tan sa programa na national agencies as in sa Overseas Workers Welfare Administration, Department of Labor and Employment, Philippine Overseas Employment Administration, Department of Foreign Affairs, and sa Department of Trade and Industry. Noong nanunutan yung matagagi, talagang very much concerned so sa probinsya. Sana tayo OFW, nanunutan nyo, sana may repatriated o displaced OFW, ayat na pasamput sa iluyag na Pangasinan, then imatake yung COVID-19 pandemic, demand at sa bansa, ay aray at pantratrabaho anda. Katon apasamput iran na andi oras, bambala na gagi, mas lakad sa arayan, ang apitipon, laud sara may kasabi-sabi na, demand sa biyag tao, niman ang gagi, niman, iaaya gagi at pasamput andi oras, ang nga po, sumulsa na, ta siyempre, numan sildura, ipawit ng tampulan sa pamilya na, piano walay gastusun da, bambala da sad to say, sarayan pulaing da at timmikoy ang gaman saraya at agdanigabay sun sempet siyempre gagi bagsak sa ekonomiya di man sa ipantatrabahoan da at nga pulay bayar na employers da katon anong put iradya iyaan di oras katon kasabid dyan sa Pilipinas kasabid dyan Pangasinan ang gapoy anggan nakauda piruntan at mga piruntan at makaimosira at sa pandemya kakaraban ya halos sa amin ya Pilipino halos sa amin ya Pangasinense at apektado katon dyan pa na maglay na sa may brainchild project man then Governor
Amado Pogi Espino III ay tulong pinansyal para sa kabiyangan na OFW. Ayan iner sa kabiyangan na migrant workers, sa kabiyangan na sa kabiyangan na gagi na saray nandurumaran desk officer ng Overseas Filipino Workers Family Association na-identify may displaced worker ya masyado irap na at sayang panahon ng pandemya katon ing kanunutan na sa provincial government ya iter so sa tulong pangkabuhayan para sa OFW piruntan at makarecovery na dan iray seed money o sa may konti lang kapital ya liligada at 5,000 pesos piruntan at napangyagapuan na pangiladnag na sa negosyo at sayang panahon na pandemya. Katon na halos amin niya bala yalalaanda every now and then at walatan so sa iyakin tulong ya 5,000 pesos kada displaced sa OFW ya ayat sa mandetermine bang balot aray kabiyangan saray migrant workers aray kabiyangan na sa Overseas Family Association Presidents are local migrant desk officer at kada balay ya ay gagi at isubmit at sa kabiyangan na peso o Provincial Employment Service Office sa Panabiglay ng Mr. Alex Ferrer at ya ayamat at mangidada uno ng Pangasinan Migration and Development Council piyan saraya at natulungan at tukuman ya pangkaukulan da plus isilong ira at sa seminar na sa Provincial Population Livelihood ang Cultural Office ang agi pinuntan at antada no panon na napabalag iratan ya ayuda ya pinansyal ya tulong malalapod sa provincial government ya ayagagi at ya ayagagi at pangyaponda at makarere ideya no panon so sa pambabalag na sarata na kapital yan terod sikara na sa provincial government na Pangasinan. 23 minutos kasumpalan na alas 10 kampusan sakay at saray negosyo sakay at sararamay kwantilan pagalaw o kwantilan tawag saya gagay diversyon at saya inloob na pandemya at saratay bulangan at atang tanagagi mila ay agagi lapod sa bulangan at ditan maslak kung kwanda ay palapoan sa pagkaalis sa COVID-19 siyempre aga kontrolado naman bilang walay pusta na gagi mampopulasi ilol naman bilang at sakay sara may rason na gagi natan itandara may pustaan kasanda at aramay kinambubumba na kasagyan na mampopulasi so ilol sanatan no talura o analura itupak da imay kwarta ya kasagasa sa may analo lalo medyo araw dawi sukolanda pinablimiran dumarangal so ama nagangi sakay sara na may concern tan sakay sara na may binawalan sa kiwalaan na sa itay pabulang pabulang at sara may duly accredited na sa Game and Amusement Board at sa luya gagay sa national kato na saray kabiyangan na saray ay cockpit operators at tansara na may Kristo araramay apektado nasararatay saramay wale farm yung produce nasaramay fighting cocks apektado ang agi lapo aking kanyo timata ken laray manog da timata ken lara at atang talagagi mira at ang gapuso bulang katon nagkaroon managagi at aki meeting iray cockpit owners and operators at sa provincial government na Pangasinan yan inarat kinaraw so say kinaraw sa tulong ng Governor Amado Pogi Espino III
at posibleng panlukas na saray bulangan at say luyag kasi say lukas la kung dagagi may talpakan say talpakan agay lang karakela na talo kautang limulereng so napanda lapu say talpakan pinablibiran dumerenggal aking kwanyo inagaw-agaw malabo na alas 8 na kabosan nasumpal na alas 4 palbangon masulok ya apatan lasos ya sultada sugaw undara niya so maslak at abang karoti lagagi balet aray lihitimuran na cockpit operators at asibletan lapo at sayay COVID-19 pandemic apektado mo't susamay galaw da di ba apektado mo't so anapan da akaton karaman nanti akimiting na in palapagday da Kinan Governor Amado Pugyay Espino III at Kumon at Lucas Anla iray bulangan. No nanununtan nyo agagi at impatundatan imbawal ni na nasa National Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF-EID sa operasyon na face-to-face sabong lapo at sa COVID-19. Pigara at sa pinantungtungan at sa proposal na cockpit operators na bilang abubunan na sa National IETF so apilada para sa limited face-to-face sabong asing sa pampatunton na 50% capacity pansulong na face mask na inaya panusar na rubbing alcohol sa social distancing tampampanan ng sa fully vaccinated card anti siya makaloob at sa kaya bulangan o cockpit arena. At inkuanmat ng Governor Pogi, yung tulong sa provincial government ng Pangasinan, piyan na ipasabi sa National IETF, suy-uy, tan kipapasan na sa cockpit operators at tan saray tutuda at sa intiron luyag na Pangasinan pinabrimiran dumarengan. Katon, aman suirap kan si Agagi, maslak Agagi at araraya at apiktado. Apiktado maong agagi at ikunutan sa IETF ano anto no abunan la kasi sa operasyon na sarara niya iya kabyangan na kabyangan agagi na sa bulangan kasi sa kayo minanabang kwanda nga amay double A kwanda agagi lapon sa talpakan ya aray agagi at no sa kaya galawan sanlasos sa minimum naman bilang sanlasos sa sanlasos mo manalo sa isinta di ba dito sa 1,000 manalo 600 araw talaga depende at taya wala man ilaraman balot sa non lukas ya bulangan at singara milalaki 9 naman bilang at sa itayad dyan sa meron 10,000 sa itayad dyan at sa meron o sa wala at 12,000 natangka huli ang malaki pero wala no manalo kay sa lasos 10% so tax mo amin alawan singa laki 9 ay yun na 9 sa bangka insan da olay tax para tong pero hindi, siya gagawa na bulangan nasa nagagi. Ilol. Arara may kwarta, meron kwarta, wala, panlalaban nanda. Natan ka, may huli ay malaki, kwanda, huli ay malaki. Natan ka, no manalo ko 1,000, automatic 10% so tax mo. At atang tanagagi mira. So, imbis ni manalo ko tibukol, ande, o buo, ande, nadabawasan. So, kada sultada, bawas ka, bawas. So, sa may nanabang. Ang gaman siya kasi, babaganda natin kasi, at wala balar kwarto, ang putay tawagan, mag-ingan, unteka, di man, computer mo, yakulaan mo. Pero, may lokal, alam sa may talpakan balot, may talpakan, ni man, manalagan ko, nanalo ka, okay. Pero man sa amin kamat, malapot alas 8 na kabusan, nasumpal na alas 4 na palbangon. Unlike sa may bulangan, singaliring to, no dyan hakpait kwanda, hakpait, walay 30, 50 sultada,
igapoy kaagwan, nasumpal ng aram, okay lang bugat. Pero aman sanago sa labi, ay agagi at lalo mansasamit, ilaramay man tatalpak. Tayo di man, analara, dagani gabay. Kasi wala may kaban ko agagi, analoy talpakan, 1.5 million. Pero, inwidututan, pero nang kinagagi, inaupo lamang at sa talpakan. Ayun, sa wala rin kampiyangan na saratay huwag matatrabaho na abroad, kung tayaran niya, magkautang-utang lara, no primero, marakap. Pero nung nababayagan, bangkaro tilara. Kato na sekaraw na sarayan kampiyangan na operators, ang gana 50% face-to-face, pero tan at nawalamot na pananapan, aramay Kristo, aramay totoo na, at makiimwas mo tira sa epekto na sa COVID-19. Ompar tayo gagin, sanay karo, ba nila informasyon, balita, kasumpala na bigarang magarang pagkabat, paymano. SP Aksyon Radyo. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Tuloy-tuloy sa ang programa, dyan sa karuman din na informasyon, balita. Dyan sa
kipapasa na gagi na say nurses na gagi, ya niyari man trabaho abroad at intagay. Kasumbaran niya aprobaan na Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. So, rekomendasyon, ya tagay sa bilang na sa healthcare workers, ya niyari man trabaho at paway na bansa. O daw kina-acting presidential spokesperson Carl Nograles, intagay sa 7,000 so deployment cap manlapo sa dating 500. Palapag na Nograles, siya unaan deployment ay nurse sa visa at napaso sa December 31, 2021. Nauntan niya ang ikarga sa siling sa gobyerno sa healthcare workers siya man gagatma, siya man trabaho na rumabansa at kaplasan na sa COVID-19. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na, i-Downy kontra kulob ang buong labada. 16 minutos antes na alas 11 at kapusan, ginawa mo karaman December 10 so groundbreaking na sa provincial tenement homes and public parks project na provincial government yan na almo sa barangay Limsong East at Bali na Lingayen. Sa abilan ng kwasyon at indaunan ng Governor Amado I. Espino III kaiba si sanggo ng Panluwigan member Rosalie Gracia Perez Tababa, Lingayen Mayor Leopoldo Batawel tan Provincial Administrator Nemrod Camba, wamamad si Provincial Engineer Antonieta de los Santos, Provincial Planning and Development Officer Benita Pizarro, Provincial Information Officer Orpheus Velasco at Chief Administrative Officer Ermina Francisco. Uno kinan Provincial Housing and Urban Development Coordinating Office Chief Alvin Bigay sa proyekto ya paabong at para sa low-income government and non-government employees. Inkwanin Engineer Bigay sa proyekto at wala na katibukulan ya kaawang ya 16,101 square meter o 1.61 hectares na nawalaan na siya Miraya Building para sa 540 units kada building at awalan na limaran na palapag tan 12 units siya minimalist agricultural design inkwanon Engineer Bigay. Gatman na proyekto na pabahay ya ay at naindan na permanente ya panayaman ira provincial government, municipal employees, public school teachers, sa naramdaman na trabahador ya kwalipikado at sa beneficiary selection board ya tibukulon na sa provincial government. Sa awagawan na impambasbas na proyekto at ginawamad ng Reverend Father Hinaro Iramia na Epiphany of Our Lord Parish ditadad sa balay na Lingayen. Ginawa mo nagagi at probinsya na Pangasinan sa inyarangkada na face-to-face jobs fair na Department of Labor and Employment ng December 8 the Provincial Employment Office o Employment Service Office at sa balay na Lingayen. Masulog ya 380 individual sa akibiyang at trabaho, negosyo, tan kabuhayan. Limited face-to-face jobs fair yainlod sa palangidaulo na Department of Labor and Employment Regional Office 1 o Dole Region 1 kaiba sa Provincial Government ng Pangasinan. Bilang representante ng Dole RO1 Director Evelyn Ramos, nanpasalamat si Assistant Regional Director Honorina Baga sa Provincial Government tan kinang Governor Espino sa angapisuan suporta tan pampapatunton ng daruman programa na Dole. Salamat po sa Provincial Government ng Pangasinan for having been our partner, hindi lamang sa employment facilitation but also on the implementation of livelihood programs. We hope to sustain that partnership para po mas marami tayong matulungan as far as livelihood employment creation is concerned, inkwan ng Assistant Director Honoria Baga. Impalapagmad na Pangasinan Person Manager Alex Ferrer, yasakay sa prioridad na sa provincial government na silong na pangidaulo ng Governor Amado I. Espino III at sa pangitan na tulong at sari Pangasinan sa piyan na sikarad makabangon at kahirapan niya awit na pandemya. Masulok idwan libuya trabaho at sa lokal tan arumya bansa asing Japan, Taiwan tan Dubai
sa inyo presi at sa jobs fair na inar at awala na naikurit ya 88 ya aplikante ya qualified dan 17 na aplikante so hired on the spot. Wala mat na sa one-stop shop ya tinibukol na Overseas Workers Welfare Administration, Social Security System, Department of Trade and Industry tan dole yang itar nakaruman ni serbisyo sa aplikante. Ang jadjasayan new normal la at ayaso kauna-unaan niya face-to-face jobs fair at Interim Region 1 at ginawa mat sa aruman lugar ng Pilipinas bilang pikakasakay at sa selebrasyon na 88th Foundation Anniversary na Department of Labor and Employment. Kabiyangan na sari imatindi at programa at pigaran opisyal na DOL Region 1, singarang di Technical Services and Support Division Chief Teresa Bonavente, Internal Management Services Chief Ronald De Vera, Western Pangasinan Field Office Head Darwin Hombre Bueno, kay bamot sa pigaran representante na sa national government agencies tan saray employer agencies sa pinablibiran na dumarangel. Tuloy-tuloy la gagi susamay panangiter na say amelioration at sa kabiyangan na volunteer workers ari kabiyangan na sa civilian volunteer organization na manawag sa nasinto na sa provincial government ken daulo ng Governor Pogi ditan at sa people's o kabalikat people's farm at sa balay na manawag sa may apalabas siya ago Huwebes sa ginawa yung amelioration distribution at naintan na tig 1,477 civilian volunteers malalapod manawag ng 320 civilian volunteers manalapod sa nasinto. Kay iba ng Governor Pogi yung matindi at sa aktibidad sigara di Board Member Nestor Nico Boy Reyes, Board Member Jeremy Aherico Rosario, Dr. Jerry Aherico Rosario, San Fabian Vice Mayor Marino de Guzman, former Manawag Vice Mayor Lito Arenas and Terry Season. Kabiyangan mo at si Administrator Carlito Hernando bilang representante ng Manawag Mayor Kim Amador, dating Councilor Jose Uncle Dudes Rosario, former Councilor Dante Lacaste at former Barangay Captain Arnold Zaragoza bilang kaaruman ng proteksyon at sa pandemya, pigaran CVO mula po sa bali na Manawag sa nasinto sa nampabakuna at sa COVID-19 flu vaccination inter sa Provincial Health Office mampapatuloy mo ang tumbogod sa agaw o ang agaw amelioration distribution at arma CVOs manapuod sa ibali. Pero dito nagagi at San Fabian ginawa mo sa may agaw na Huwebes simpangiter na amelioration yung mga kandidat na Sanibo balang sakay barangay Tanod San Fabian tan mangaldan base na aktualya bilang malapod sa Provincial Treasurer's Office. Wala niya katibukulan niya 569 ya CVO malalapod sa Bali na San Fabian tan 586 met malalapod sa Mangaldan so akaawat na amelioration sa inter ya amelioration sari CVO sa kay sari inlunsa at sayang taon na provincial government ng Pangasinan ang panagidaulo ng Governor Pogi at in kwanto agagi sisiguruan ya magmaliw institutional law so proyekto tanang permisan na araman niya kada taon asingasay amelioration ya naawat na sa Rendroman Barangay volunteer workers likod na sa pangitan na amelioration inawit pa na sa provincial government so serbisyo medikal at panamaglay na libre ng bakuna laban ng COVID-19 tandyan sa flu infection ya ginawa na sa health workers malapo sa Provincial Health Office maptindimatan ang ito na mensahe si Mayor Agmayani, si Board Member Reyes at patuloy agagi sa kiniagagi 4th District na bata wala ni asumpalay 5th and 2nd District na Pangasinan at ang 4th District na Pangasinan siguro ang sublay 3rd, 6th at ang 1st District na Pangasinan saray manuntumbok iran agaw at kabiyangan mo na saray volunteer workers ang internitan at sa barangay health workers, sa barangay nutrition scholars, barangay service paint officer, daycare workers, at bali na manawag tan sa nasinto, akawan na tig 2,000 pesos amelioration, dyan sa 330 BSW,
58 ya BNS tan 67 BSPO tan 27 daycare workers malapod sa Manawag. Halaga niya 213 BSW, 24 BNS, 30 BSPO tan 23 daycare workers manalapo sa balay na San Jacinto. Lega nagagi akawadmat iraray volunteer workers ditan San Fabian tan Mangaldan. Ginawa ditan sa San Fabian Gymnasium. Yaniner at ari kabiyangan na sarayan volunteer workers at naindan. At San Fabian wala na 423 BSW o barangay health workers, 62 barangay nutrition scholars, 85 BSPO, 53 daycare workers. Mangaldan 350 BSW, 35 BNS, 65 BSPO, tan 34 DCW o daycare workers sa tatang tanagagi mira. Katon aray agagi tuloy-tuloy ay gagawin sa luyag na Pangasinan at sayang panahon agagi bilang pamibirbir at amin sakripisyo at effort gagawin na sariyan volunteer workers sa intiron luyag na Pangasinan. Pinablimiran na dumarengal. Ara tanagagi, bambalat na makapaarba na tuloy, iwalaray o liber-liber dinay, at ibabagadan ang kapoy direksyon. So sa liderato o sa luyag tayong Pangasinan, pilit dagagi, despite the fact that agaylay karakal, programa activities, aya at iiter sa provincial government na Pangasinan, at pangidaulo ng Governor Amado Pogi Espino III, pero lapo at sayan panaon na eleksyon at patuloy nira sugagawon ng pandederal. Although, anta na marakal no panon bimangon suluyag na Pangasinan at sa may nauugip ya higante, nauugip ya alan, ya probinsya gagi, ay kasampalan ya ay agagi tabangon, ya timalindag at patuloy agagi. So gagawin niya pansiserbisyo nasa probinsya at saray totoo. Katon makapagalawlante at paano ipapalapag nasaray mga ambisyon at saltan si Governor Pogi ibabagan sa provincial government na Pangasinan at ang ngapuy direksyon. Diba? Samantala sa ipapalapag na mang-create job employment kapigani after 5 years. Samantalang sa provincial government na Pangasinan at manggagawa na pulaing piruntan at naaruman sa kagabatan nasaray Pangasinan sa iyang apoy trabaho ayat magmaliwadalan piyan nawalan iran na anapan pinablimiran na dumurengal. So makapakalaw tuloy no akin untan palanan kada unsabisyo leksyon agay karakulagagi nasarte gagawon dan pantitila piyan nakalutan sumasagranong botos nasari Pangasinense pinablimiran dumurengal. So makapakalawa tuloy lang sa agagik no akin at panon yun niya so nagagawa at kada unsabi eleksyon sa bitlarang pamilya at ibabagan sikara susamay sangkaugsan na at atong tanagagimira ibagkata sikara sa maugas aliway gagawin da kesyon niya pero sa ginawa at kinandatin kang gobernador noon matay. Diyan na ay agagi despite the fact atalaw sa may palabas sa eleksyon at ginat madanit tigwayon subilay tunya kagi, di ba? Samantalang sa iugagap o sa pitamitam na at sa manlingkor tan mangiter na marakal pa serbisyo at saray marakal iran Pangasinense. Ang tatimo tanagagi ay na po at imburong sa Espino at sa luyang na Pangasinan at agarasabsaban iray proyekto ya pinanabangan na marakal iran Pangasinense. Saan natin maganda ang gapoy direksyon. Samantalang sa national government las mga ipapalabag at sa yung panahon na pandemya at sa may programa ni papatundon at in-acknowledge na sa Department of Interior and Local Government ay sakay suluyag na Pangasinan sa ihemplo
at sa ay nagagawa ay cover ng pandemic dan siyempre sa may economic recovery program kay papatunton na probinsya ay Pangasinan. Ang problema lang oras at sa programa at ating talagang mira dyan the technical side ako lang kantabay tayo si Engineer Conrad Alvarez sa ika-aksyon nyo siya si Aksyon Commander Dante Cera. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Aksyon! Radyo